Kanina, sinabi mo, you will not tolerate at walang uh, problema sa ahensya mo sa FDA. So, parang malinis ang FDA. Now, let me tell you this. Uh, because of a complaint, I spoke to a previous Director General. And she admitted to me, na graph ang inyong agency. And she admitted to me, o nga, 5 million to 20 million ang hinihingi kada produkto. That's why she said she's going to put a stop to it. Pero hindi niya napigil, hindi niya na, naputol yung practice na yon. That's why natanggal siya. Now, wag kang magmalinis. At wag mong sabihin na malinis ang iyong ahensya. Just accept the fact na maraming problema dyan sa FDA and you'll do something na para linisin yan. Period. Your Honor, I have to be honest. Uh, may mga naririnig po talaga ako Uh, but the problem is, I do not have leads ngayon po. Uh, I'm telling you, because I'm, hindi ko po talaga hayaan yung ganyan. So I want to coordinate also with people that have a knowledge regarding sa corruption ng siya ko. Puro siya po, ano eh, puro siya po naririnig ko, but I do okay. not have... Mr. Frank, I'll cite you a situation na very upsetting, at uh, magagalit po siguro ang mga nito. nito a company is seeking for a uh, renewal of uh, his uh, uh, so, yeah. product, certificate of product renewal, at inabutan po na expiration ng renewal, yung product niya from previous years na kung saan na-approve na po. And so, I'll cite you an example. Halimbawa po, due to expire yung, Certificate of Product Registration, or CPR, January 2023. January 1, 2023. Pagtungtong po ng January 21, 2023, lahat po ng product na nasa shelves na that was manufactured prior to January 2023, January, 20, January 1, 2023, at hindi pa expired, bakit po kinakailangan i-pull out at kinakailangan itapo na lang yon bilang lugi na lang ng manufacturer. Now, before you answer that, Mr. President, binibigyan po ng dalawang options. Yung pong company naghihing ng renewal. One, bibigyan siya ng uh, provisional extension. Two, sumulat siya sa FDA para sa extension na yon. Nine and a half out of ten, siya po ay nare-reject yung kanya pong request. So what happens next? Yung pong mga produkto na nasa shelves, kailangan i-pull out para sirain na lang, itapo na lang. Pero may paraan para hindi mangyari yon, kailangan magbigay. Depende po sa number of products na nasa shelves, ibibilang po yan and then magbilangan at magkakaroon po ng areglohan in the amounts of maybe hundreds of thousands or even millions. But don't tell me, hindi nangyari yan. Uh, Your Honor, uh, Senator. Uh, because for me, it does, Mr. President, it doesn't make sense. Yung pong produkto na wala namang kinalaman sa paghingi ng uh, renewal for registration nitong isang company, bakit po madadamay? Bakit po kinakailang i-pull out sa shelves? Bakit hindi na po natin payagan na hanggang maubos yun? Um Mr. Uh, Senate uh, Senate President uh, your honor I do not have any rules uh, which is uh, under my mind uh, under your mind uh, the Mr. History, wala pa po on, on my knowledge regarding that so maybe I can ask my field regulatory operations kung yan po ay eh ongoing or may ganyan mga aspeto. Maybe you need to uh, Mr. President maybe you need to ask your corrupt people in uh, your agency Marami po mga corrupt diyan sa mga kasamahan mo Siguro isa-isa sila, silang tanungin niyo po. Kasi nga po, really, it doesn't make sense. I'm telling you. We are talking of hundreds of thousands and even millions na lugi po ng isang kumpanya na kailangan i-pull out sa shelves, sa mga tindahan, sa mga butika, just because nag apply siya ng renewal at naabutan po na expiration yung renewal niya. Even if this was manufactured before the time that it was expired, Before the time that he is manufacturing a new product to be asked to be renewed, so kailangan pull out sa shelves at kapag nag-request, Mr. President, ng extension dinie deny. Bakit? Dahil humihingey ng kotong. Senator, um, Senate President. Uh Regarding po sa pag-pull out ng mga expired na CPR, uh, as may feed po, uh, we don't do that. Mga yes, you do. Mr. President, yes, you do. Um, yes, you do. With regards to the normal process, Your Honor, yun lang po. Kala I have I have with me some complainants na nagreklamo na na nalugi ng 10 million, may nalugi ng 50 million pesos dahil sa pagiging kawatan ninyo dyan sa FDA. 50 million. Meron pa nga isang kumpanya, napakalit niya. She has to shut down. Uh, your Honor, regarding po yan, yun nga po, wala kaming proseso na gano'n. If ever po yan, eh talagang ganyan ang ginagawa. Open po opisina ko 24 by 7, sir. Sabihin niyo po sa akin, complain niyo sa akin. I'll take your word for that. Yes, sir. Mr. President.